Bakit nga ba maganda si Esmeralda ngayong season? Sa Mobile Legends game na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga update na naging pabor kay Esmeralda at kung bakit kaya na ulit natin gawin yung Unleash Shield sa bagong update. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Mega kill! Unstoppable! Monster kill! Flame shot! You have slain an enemy! Sa laro na to, Sidelane Esmeralda yung gagawin natin. Ito yung emblem at item build na gagawin ko. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya ngayon. Isa si Esmeralda sa mga nabuff ngayong season. Mas pinalaki yung damage ng second skill niya. Hindi ko pa nasubukan ngayong season na lagyan agad yung second skill niya para mas mabilis mag-clear ng lane. Ang possible na maging problema nga lang natin, baka maharas tayo sa lane. Sa laro na to, X-Borg yung katapat natin. At dahil isa si X-Borg sa pinakamalakas mangharas na hero, kaya hindi dapat natin saluhin yung skill niya. Lalapit lang tayo sa minions kapag wala na yung first skill niya. Kapag may kalaban kayong X-Borg, wag nyo nga hayaang mapuno yung temperature sa gilid nyo. Dahil kapag napuno yon, imbis na physical damage yung i-deal ni X-Borg, magiging true damage. Once na mag level 2 tayo, pwede na natin siyang unahan sa pag-clear ng lane. Hihintayin lang ulit natin matapos yung first skill niya, tsaka tayo lalapit para gamitin yung second skill. At mas maganda rin na mapatama natin yung second skill natin sa kanya para magkaroon tayo ng 10 gold mula sa emblem. Makikita nyo dito kung ano yung advantage kapag kayo yung nauuna mag-clear ng lane. Try to keep up, if you can. Request backup! See your face. First blood. No secret is safe from me. You have slain an enemy. You still want to dance? Masyado ako naging greedy doon pero nakakuha tayo ng 2 kills. Pero dahil nga mas nauna tayo nag-clear ng lane, tayo rin yung mas naunang naka-backup sa kakampi natin. Na-delay man tayo ng isang wave ng X-Borg pero napatay naman natin yung core ng kalaban. Kaya malaking advantage yun para sa team natin. Kung mapapansin nyo, masyadong focus sa lane yung X-Borg. Mas lumalakas siya kaysa sa akin, pero mas lumalakas naman yung mga kakampi ko kasi natutulungan natin sila. Ito yung isa sa kailangan nyo tandaan lalo na kung nasa XP lane tayo. Dahil nga mas nauna tayo sa level, ibig sabihin dapat tulungan din natin agad yung mga kakampi natin. Maraming player ang umaasa na gumang sa kanila yung mga kakampi nila kapag nasa side lane sila. Pero kailangan nyo tandaan bilang side lane, pwede rin kayong tumulong sa kakampi nyo basta maklear nyo lang agad yung lane. Hindi dapat tayo mag-focus na patayin yung katapat natin kasi kahit mapatayin natin yon, lalamang lang tayo sa lane pero hindi lalamang yung team natin. At kapag maaga nakakalamang yung kakampi natin, mas madali silang makakapag-rotate at makakatulong sa ibang lane. Makikita nyo dito dahil nga focus sa lane si X-Borg, ibig sabihin lamang na siya sa akin. Pero dahil nga lamang yung kakampi ko, kaya ito yung mangyayari. Sorry. Death is nothing compared to my relief. If only I could forget the past.
Dahil nga natulungan natin yung kakampi natin kanina, mas madali sa kanya para mag-rotate sa iba't ibang lane. At dahil nape-pressure yung jungler nila dahil hindi tumutulong yung mga side lane, kaya mas mahihirapan din yung bumakap. Ngayon, balik tayo kay Esmeralda. Isa sa mga update na naging pabor kay Esmeralda is yung Enchanted Talisman. Kapag bumili ka ng Enchanted Talisman ngayon, madadagdagan yung max cooldown reduction. Kapag walang Enchanted Talisman, ang max cooldown reduction is 40%. Pero kapag meron tayong Enchanted Talisman, naaabot yun ng hanggang 45%. At kapag si Esmeralda naka 45% cooldown reduction, pwede na natin magawa yung Unleash Shield. Mamaya makikita nyo kung paano. Sa sitwasyon na to, para hindi maagaw ng Lancelot yung turtle natin, kailangan lang natin siyang i-zone. Slaying the turtle. Initiate retreat. Ally has been slain. Retreat. Nakuha na natin yung turtle kaya hindi na natin kailangan pang ipilit yung teamfight. Babalik na ulit tayo sa trabaho natin, i-clear agad yung lane tapos bumakap sa kakampi. Pero maliban sa pagtulong sa kakampi, pwede rin natin kunin yung mga jungle creeps ng kalaban para mabawasan din yung farm nila. Open na yung red buff ng kalaban dito pero hindi ko sigurado kung nasan sila. Pero nung nakita kong namatay sila sa bottom lane, tsaka natin kukunin yung red buff. Sunod na naging advantage kay Esmeralda ngayon is yung pagkawala ng Deadly Blade. Isa sa mga problema natin kapag gumagamit ng Esmeralda, yung katapat pa lang natin bumibili agad ng Deadly Blade kaya nahihirapan tayo sa lane. Pero ngayon, mas madali tayo makasurvive sa lane kasi kung gusto nila tayong maharas, kailangan nilang buuin yung Sea Halberd agad. Pero kapag ginawa nila yon, hindi nila mabubuo agad yung core item nila. Pagdating naman sa item build, kaya cooldown reduction boots, enchanted talisman at calamity reaper yung priority items natin para umabot agad ng 45% yung cooldown reduction. Brute force para sa defense at movement speed at yung dalawang huling item pwede nyo pang palitan depende sa sitwasyon. Makikita nyo sa clip na to yung pagkakaiba ng 40% at 45% cooldown reduction kay Esme. Kapag 40% lang yung cooldown reduction natin, hindi tayo makakapag-stack ng first kill sa mga jungle creeps or sa minions. Pero kapag 45% na yung cooldown reduction natin, makikita nyo makakapag-stack na tayo ng shield. Kailangan nyo lang tandaan, kung gusto nyo makapag-stack ng shield, huwag nyo basta-basta pipindutin yung second skill. Hintayin nyo muna mag-cooldown yung first skill bago kayo mag-second skill para makapag-unleash shield. Maliban doon, importante na tumama yung dalawang second skill para mapa-cooldown agad yung first skill. Pero wag nyo pa rin kalilimutan na mas mabilis yung cooldown ng first skill kapag sa hero tumatama yung second skill. At kapag sa hero tumatama yung second skill, kahit 40% lang yung cooldown reduction, magagawa natin yung Unleash Shield. Pero ang advantage nito, bago tayo sumabak sa teamfight, pwede tayo magpa-stack ng Unleash Shield sa mga jungle creeps or sa minions. Para kahit merong Durance, Dominance Ice o Sea Halberd yung kalaban, malaki na yung shield natin. At dahil napatay natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Kaya nang kunin ng Ling mag-isa yung turtle kaya hindi ko na kailangan tumulong doon. Kaya ang pwede natin gawin, kumuha pa ng ibang objective. Pagtapos natin mabasag yung tower, gagawin pa rin natin yung basic rotation natin sa side lane. Magki-clear ng lane, backup sa kakampi, or kuha ng mga jungle creeps ng kalaban, clear ulit ng lane, tapos tulong ulit sa kanila. Pero kailangan nyo tandaan, kung walang objective na kinukuha yung makakampi nyo, hindi nyo sila kailangan tulungan. Mas maganda na kumuha na lang kayo ng tower sa top lane kung sakaling walang ibang objective. At dahil medyo matagal akong nawala sa lane at hindi ko na-cut yung lane doon, kaya ito yung nangyari. Kapag nakalimutan natin i-clear yung lane bago tayo umalis, mas madaling mababasag yun ng katapat natin. Yun yung isa sa mga dahilan kung bakit nakakabawi at nakakakambak yung mga kalaban. Kaya simula dito, bago ko iwan ulit yung lane, i-clear ko na muna yun or ikakat ko na muna. You don't want to dance?
Inaabangan ko yung Alice na mag first kill papunta sa akin pero dun pa lang napatay na agad nila. At dahil namatay yung nagde-defense sa lane na to, ibig sabihin pwede natin subukan kunin yung second tower. Pero dahil sa plano natin na yon, kaya ito yung nangyari. The stars are my beacon. Your team destroyed the turret. Death is nothing to my belief. Initiate retreat. I can forget the past. Tree. Back up. Sorry. The stars are my beacon. Initiate retreat. You don't want to dance? An ally has slain Lord. Unstoppable. Pagtapos ng teamfight sa top lane, hindi ko in-expect na nagsa-solo lord na pala yung Ling namin. Pero kung napansin nyo, mag-isang nagko-contest yung Kufra. Hindi ko alam kung ito ba yung dahilan kung bakit niya gagawin yung sunod na mangyayari dito. The stars are ready. Destroy the turret. Team destroyed the turret. Double kill. Your team destroyed the turret. Your team destroyed the turret. Pretty safe from me. Your team destroyed the turret. Ally has been slain. Initiate enemy rampage. An enemy has been slain. Initiate retreat. Hindi ko sigurado kung bakit masyadong maaga sumuko si Kufra kahit na meron silang Alice na pang late game at Xpog na kayang mag-defend. Maliban doon kung mapapansin nyo, siya rin yung may pinakamaraming death sa team nila. Kaya siya dapat yung bumawi. Pero dahil nga nasa solo rank tayo, hindi natin makakontrol yung gagawin ng mga kakampi tsaka kalaban natin. At para naman sa team natin, kailangan pa rin natin ituloy yung laro. Hindi tayo dapat basta magpakampante kahit nagtothrow na yung kalaban. Kailangan na lang natin kumuha ng Lord at subukan tapusin yung laban. Nothing compared to my belief. Try to keep up. Launch attack. Initiate retreat. Attack the Lord. Request backup. Okay. Request backup. Attack the Lord. Is nothing compared to my belief.
Try to keep up, if you can. Attack the Lord! If only I could forget the past. I have foreseen. Attack the Lord! Attack! Ally has slain Lord! The stars are my beacon. Enemy has been slain! Double kill! Triple kill! Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.